Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. So today is Saturday. So maglalakwatsa tayo ngayon. Magkikita kami ni Madam sa city ngayon. So hindi na naman ako nakapag-overtime kasi alam mo na, day off me like. So hindi ko siya kasama sa city. Ako lang mag-isa. And magpapatid lang tayo sa shopping center kasi kailangan nating mag-cash out ng pera. Ang ating outfit ngayon ay bongga yan. Off shoulder, di ba? Off shoulder dress. Paborito ko tong red, guys. Ayan ang ating outfit. Tadam, tadam. Tapos yung aking bag ay yung regalo pa sa atin ni Madam, yung Michael Kors para social tingnan. So rarampa tayo ngayon sa city. Oh my god, kakot-sad. Para ngayon lang nakawala sa turil. Tapos yung pala, yung shoes ko, dapat sana naka-sandals ako, naka-heels ako ng 2 inches. So parang hindi ako komportable. So na lang ako, yan ang suot ko. White rubber shoes. Yan lang, yung Tommy Hilfiger shoes na regalo ni Mr. sa akin. So yan ang ating OOTD. Just drop me off here. Okay then. So andito na tayo guys sa train station. Mag-top up lang tayo ng Mikey card. Ayan, tapos na. Guys, hindi na natin naabutan yung train. Kaalis lang. So maghihintay pa tayo ng 17 minutes. Hindi natin naabutan, malapit na sana eh. Naglakad pa kasi tayo from sa shopping center hanggang dito sa train station. So, hindi natin siya naabutan. Maghintay tayo ng 17 minutes bago dumating yung isang train. Ano ba yan? Maghihintay yun si Madam sa city. Guys, nandito na tayo sa Splendor Street. Mag-cuts tayo ng tram. Ayun na. Maghihintay. Nandito na tayo sa tram. Hintay lang tayo ng ilang segundo. Baba na tayo. Ayan na si Madam mo. Hello! Pinili mong balik mo niyan, Maricel. 715. Naka-sale siya ngayon sa Amazon. 615 na lang yata yun. 695. Guys, nandito na tayo sa city. Punta na tayo doon sa shop ni Madam. Saan pa dito? Dito yan o dito? Saan tayo kakain, sabi ni Madam Imelda. Ay, wala pa yung sinasabi kung saan. Ay, Ate Imelda, bilisan mo naman. Dito na ba? Doon tayo lang
natin sila dito kung tayo. Ay, dito na lang. Di ba hindi naman tayo Oo. sa loob? Dito na lang natin siya hintayin. Tatawagin ka nila pagka... Maya-maya akong tatawag sa kanila dito na ako. Okay. O ano ang... Ano? Hintay tayo dito guys sa labas. Tingnan nyo nga, nagkalat ba? Hindi naman. So, tingin? Nagkalat. Hindi naman. Dito lang konti. Pasensya na guys, nagkalat ang lipstick ko. Tingnan mo guys yung kaibigan kong yon, nawawala. Sabi ko to, lumingo dito sa may kabila, sa may Commonwealth Bank. Ayun, nagtatakbo na ang loka. Nasa na yon? Ayun, napapalapit na. Ayun siya, oh. Aba, pareho naka-red. Yan ba yung sinasabi mong kay Miss Warehouse? Yeah. Yan. Hello. Hello. Let's go guys. Andito na. Andito lang naman. Malapit lang naman. Oh. No. Ano siya? Tawag dito. Ano ako. Naka-summer na summer. Summer na summer ang aking outfit. Hindi talaga ako naglagay ng aking top. The last time you didn't bring a jacket, I was so cold. So now, Di naman mamaya iinit din ang panahon, mga 2 o'clock yata. Pero ngayon hindi naman masyadong malamig. Okay lang. so some Feel the summer. you know, you told me to go to bring this, but I have this feeling that I should go Melbourne Central. It will be quicker, Okay. and that was quick. Ayan si Madam. Nagpo-face frequency. Yeah, and otherwise she feel too hot and it feels like very electronic feeling. So adjust the temperature. So how many times do you do this? Marijuana come here like actually she do 1 session radio frequency and 1 session signature facial for anti-aging dry skin. She come here 2 times a month, like every 2 weeks radio frequency. Another after 2 weeks later for anti-aging. Dito lang bigay sa loob ng elevator. Naghahanap ng bahay na ng lunch. Like what you doing yesterday? siya. Alin yun? Yung kasi Tara na. Magharap tayo ng malalamunan. Anong oras na? Mag 1 o'clock na. Kain tayo guys. Ito yung aking lunch. Nasi goreng. Hindi ka rin kuha. Nababa yata. Dapat namin ng konti. Hindi, ganyan talaga siya. Kailangan mo ba? Yung ating paper roll. Gusto mo mag-share tayo? Lagyan kita. Gusto mo ito tayo? Galing mo na ano salad lang pala tayo. Pero marami. Gusto mo Ayan sa'yo tayo. Ako din. Ay! Sa'yo. Ganyan, ano na pala yun. Salad na po yun. Na yun. Gusto ko lang tikman to. Kay ano. Ano? Pinamin chili. Lemon pepper flake. Ano ba? Oo. Gusto ko lang tikman. May pagka-sour nga siya. Sarap ang pagkain.
Pero kumain na ako dito. Di ba kami? Kami yata ni Tikla. Pag tayo. Mano siya, maasim-asim. Yeah. Guys, tapos na kayo mag-lunch. Kanina pa mo pala. Ngayon, ano kami. Hindi, naghahanap kami ng Kasi ano. takot kami magka-corona eh. Naghahanap kami ng makakapihan ba kasi Alam anong nyo oras kasi, na? guys, 3 o'clock na ng hapon. open in Melbourne. That area. Bumili na Ito, pati ako itong guys area. nito kasi nga parang ako lang yung naka-off shoulder ngayon. Ako lang yung naka-off shoulder dito. Bumili na ako ng kumot. Hindi siya mo yung nagsabi sa'yo, pwede ba ako mag-imbita tonight? Basta, Basta ano na lang. sasabihin na lang niya sa'yo. We say we're having barbecue. I buy burgers, snacks, and vegetables, salad, biscuit, and they will be outside. I don't eat. Yeah, oh, I love you. Ano sabi niya? I love you, mama. Ayun. Nag-I Guys, magkape na tayo. Naiinis ako. Sila nag-I love you. Siya! Ako I love you. Okay lang. At 6 o'clock daw. Di ibig sabihin. Anong oras na ba? You wanna 3:20. Mag-edit sana ako ng video. Pag-edit na ako kagabi. Ang tatangan ko, hindi ko na sa hindi. Nawala na yung inedit ko. Kape tayo guys. Hi. Wala na si Ate Maria. Nauna na umuwi. Sinundo na yung kanyang mahal na asawa. Maya pa ako ganun uwi. Ang mga tao na bayan na hindi ko gusto. Actually, I think Ano yung chocolate cake? hindi siya masyado mataas. Mag-retouch tayo guys. Kasi mukha na tayong aswang. Nasaan ba dito yung Anong lipstick niya dyan? Ako? Asan ba? Ito pala. Mas hinahanap yung tissue dito pala. Ayan guys yung sasakyan natin. Barn. Anong oras na ba? It's 5. Ay nawala. 5 o'clock pa lang guys. So 5 natin pa siya lalayas dito sa Flinders Street. So maghihintay pa tayo ng 17 minutes. Dito tayo bababa. Ayan. So, tambay muna tayo sa baba. Tara, let's. So, matagal-tagal pa yung paghihintay natin. Dati nasa platform, lang siya, platform 6 dati eh. Pero ngayon nasa na siya. Nalipat, platform 9. Ayan o. Platform 9 Barn. Napapayak lang ako guys kasi yung inedit natin na video last night
Nasayang lang yung oras natin. 5 hours ko yung edit. Tapos bigla na lang. Hindi ko kasi siya na-save. Katangahan ko talaga. So, nagagalit ako sa sarili ko kasi hindi ko siya na-save. So, yung 5 hours natin kagabi, nasayang lang. So, kailangan natin i-edit ulit ngayon. So, isang malaking katangahan, di ba? Nagkakasayahan sila sa labas. Samantala ako dito na iyak. Naiyak ako. Sobrang inis ko sa sarili ko. Kanina pa ako actually umiyak. Pero, hindi ko lang talaga matanggap sa sarili ko na umanda na naman yung katangahan ko. Ano ba yan? Nakakainis talaga. So, kailangan na naman nating i-edit yung video na ginawa natin kagabi. So, anong oras na ba? 8 o'clock na ng gabi, guys. So, merong party dito sa amin pero hindi ako nag-join kasi tinatry ko siyang edit ulit. Ay! Parang gusto ko na bumahan ng luha dito. Ano daw? Puisi. Ay, ewan. Buumpisa na naman sa umpisa. Woo! Kaya yung mga vlogger dyan na baguhan, akala nyo madali lang to. Hindi! Pag-i-edit pa lang, just ko, maubos na yung oras niya. So, dahil pinasok ko to, panagutan mo. Gampanan mo. Ganto. Guys, kaalis lang ng mga bisita natin. So, time check is 10:37. Ayan. Ay, nawala. Ay, no. 10:37 na ng gabi. So, actually, nakapaglinis na ako ng aking mukha. Nakapaglagay na tayo ng toner and Cetaphil. So, nag-order ako guys dito sa Amazon. Ito. Ano siya? Gold in snail hydrogel eye patch. Kasi, tingnan niyo guys, oh. Ayan, oh. Namabaga siya. Sobrang namamaga as in. So, kailangan ko nito para mabawasan yung pamamaga niya kasi nagkaroon na tayo ng eye bag. Nag-start lang siya nung spring dito. Kusot ako ng kusot ng aking mata kasi masyadong makati. So, may allergy ako. So, itry natin to para mabawasan yung pamamaga. Kasi tingnan niyo, namamaga siya. Ito siya guys. Oh. So, ilalagay natin to sa ating eye bag. Bali, ang laman nito ay 60 pieces. Nabili ko siya ng $20. $19.99. So, parang, ano na rin siya, $20. Tama ba ang lagay ko? Hello? Ayan. So, ilalagay ko siya overnight. Tapos, kusa na rin siya natatanggal. Kagabi naglagay na ako eh. So, ito yung pangalawang gawin natin na naglagay. Ayan. So, hello? So, ayan na siya. So, ayan na guys. So guys, dito ko natatapusan ang ating vlog for today. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe. And see you soon sa aking next vlog. Have a good night everyone. Bye!